Yo, what's up mga kagala? Bali, yan, gusto ko lang po i-share sa inyo na sa kuya nga ni na account na si kagala underscore vlogs. Ayan, ang nangyari gani, kung maramdaman nindo, kang siguro mga Sabado o Domingo nag-upload pa ako sa Facebook page ko. Mararamdaman nito lately ko lang na-upload. Recently lang itong Agirangan Island sa Maangas Presentasyon. Yan sa Camarines Sur. So yan si pinaka-latest kong Facebook upload sa Facebook page ko. Bali, yun, tigalat ko nga ni, may tig-upload naman ako si Neo Technology, si natatransfer itong kulog kang paglibor. So, naman kaya ito. Orag man si pagkakadali, So, yan. So, ganyan, tigilig mo nga sa kong page. Bali, nawaran talaga ko ni access na. Duman sa kagala underscore vlogs. Pasensya na ka mo duman sa mga nakahiling na malangan may nakaburong bikini na tapos mga skandaloso pang mga video, So, nakagan po akong pasensya daw. Bako man ako ito. Good boy, mangraray kita da Europan. Ayan. Ginamit na sa page ta sa Kalaswan. Long story short, ano ba sinangyari kung taano araw ka ito? Bali kaya, Sabado, kang pitsa, pa lang yan Kang pitsa 18 o February 18, nag-set up kami ni wife ko kasi si wife ko, admin man siya kang Facebook page ko. Nag-set up mi ng Facebook page mi kasi monetize na siya. Monetize na siya. Nag-message na si Facebook. Pwede na kayo magkita sa ads, sa reels, sa shorts, sa mga anything na basta mag-run si ads, stream ads sa Facebook page ko. Tapos, yun nga ito. After ko makaset up ng sa payment accounts, nag-message nga niya ako sa GC. Diyan, shoutout nga pala sa Oragon Motovloggers and The Motoragon. Yan. Natigilig mga nalilib. Mana talaga akong access. So yan. Nag-set up ko yung payment accounts. Tapos, kasi siyempre kung saan kapabayadan ni Facebook para mag-withdraw mo. So, nag-set up ko nga through PayPal. Yan. Tapos, nagpara-upload na ako. Siyempre, makita ka nga sa ads. Para-upload ka na. At para-upload ako, grabe siyempre, mga vlogger aram yun kagabos na vlogger. Kung gano'n kasakit, basta-basta mag-ibon ng content. Talagang maisip ka, makuha mo si audience, tapos mapaugma mo sinda. Araw kang ginibo kung ako man sana, yan. Parehas ni Lodi ko na si Boss Caripa, tapos si Builado, sarong tao man lang to. Then si Kasi Vlog. So, Kasi Vlog, siguro kung taga sa Kasi Vlog. Basta madihon ko yan. Cam Norte gari si Madi. Ayan. Diyan ata siya sa Dait, taga Dait. Kasi vlog, mga narin kita makulab kita. Ayan. Ayan nga banggi ka ito, Domingo, nag-upload ako in-upload ko mga sa YouTube. Yan, bali sa YouTube pala, Tagala Vlogs. Pa-support na lang po, pa-subscribe. Ang tama pong pag-subscribe, nga po masupport niyo ang kada saro sa mga vlogger dili sa Bicol. Ako po, solo pa lang dili sa Karamuan na vlogger. Pag ma-subscribe po kamo, hiling magdalan muna kamo ng video for at least siguro mga 1 minute to 3 minutes before po kamo mag-click itong subscribe button para dahil siya ma-count as spam na subscriber. Yeah. So yan. All goods. Idea man lang. Saro sa mga tips nga madali ma-monetize ang tuyang YouTube account. Bali nga yan pa
Yun, nahack nga na si account ko, si Facebook page ko. Pero sa main account ko, nabawi ko man. Ayun na to, may sarong blessings na nagpalit. Bali si YouTube, nag-email na sa ko. Monetize naman siya. So, ngunyan, nag-run na si mga advertisements sa kuyang YouTube channel. And thank you, Lord. All good talaga. God is good. Yan. Bali, yun, nag-upload ako. Domingo. Tapos, yes ka sa Bicol, maliaw no, ang internet, yan. Grabe yung garo, pagong. Pagalon. Ma-upload na. Nangiturog nga na ako. Nag-aralaway-laway ako biyo. Yung pagmata ko. Mga alas 3. Mahilig ako magmata nga. Alas 3. Amay. Minsan, pag amay na mas makakaisip ka dyan yung content. Presko pa ang sa iyong pag-iisip. Mga diskarte, mga idea na tapos ginigibo ko yan, susurat ko siya. Ayun. Pagmata ko, nag-error itong tig-upload ko nga na post video sa YouTube page, sa Facebook page ko. Sabi ko, nag-error. Kala ko nga lang sa internet, Ito pala, yung error, tapos pag ma-login ako, nag-automatic siyang log-out. Iyo. Hindi, pabayaan ko lang. Sabi ko, internet lang siguro, tig-refresh ko na si ining wifi. Yan, digdi. Sabi ko, i-refresh ko daw. Sabi ko, i-refresh ko. Pero, error nag-log out, mangraray siya. Sabi ko, pagiling ko naman nagbalik ako sa main account. Automatic, parang nga naisip ko, mag-change ako ng password. Tapos, nag-download ako itong Duo, yung kagkodigdi. Yan, kagkodigdi si application. Kaya Google Authenticator para sa two-way factor na pag-login sa Facebook. Yun, dinownload ko tulos, matik. Magayon baga talaga pag amay, press kong utak mo, madali ka makaisip. Yung mga troubleshooting, basic troubleshooting, tapos mga idea, Yung automatic, I changed the password ng Facebook page ko. Then, yun na nga nito, nag-report ako, i-retrieve ko talaga si main account ko. Sabi ko, someone gained access of my account. Yun na ito. Kinaipuan lang itong email, nakalink man sa email ko. Automatic, naka-reset ako ng password. Pero, ang time na nag-login ako, damn good. Mana si Facebook page na pinaghirapan ta makagala. Monetize na siya I have more than 10,000 followers na duman. Yan nga niyan. Tapos, magayon na kato engagement. Nasa plus 30%. Mga reach na people. So, mga nagre-react, nag-share. Malangan itong sakong latest pa lang na agirangan. Sa Sarong daw, nagkaiguan na tulos ng sa karang 1,000 views na. So, malain baga. Nagpuna ko mag-give kang page na to, kang matatandaan ko August 2022 hanggang niyan. Hanggang sugang bago. Nawara si Facebook page na. So, makaluluya, Pero, laban lang. Yan, nag-gibo-grari kita nag-iwa ko na ni bagong page, mga kagala. So, sa ko yung bagong Facebook page, follow, like, and share na lang po sa mga tropa sa mga kagala dyan. Yan, sa mga solid fans, supporters natin, Kagala Vlogs. Bali, Kagala Vlogs. So, hinali ko lang si underscore. Si dati kaya may underscore itong sa kuyang Facebook page. Yan. So, same man sa YouTube ko. Hinali ko naman itong underscore. Mala siguro underscore na yan. Ay. Naggagara to sa limantak. Di hinang na kung ay hingal ba? Hinang mananod daw. Yan.
Bali, ano pala, gusto ko pala, ining video will serve also as campaign awareness kung taano, ano palang si reason kung taano nahack si sa kuyang Facebook page. Yan nga ni, aning tiyan ang Liche Masiano. Salang ko manggari kaya gari. Mala baga, kantang na nag-set up ako kang sa kong Facebook account sa Meta Business Suite. Naglaw ako duman sa Meta Business Suite. Tapos may mga ads baga duman. May nag-pop up sa Facebook page type mga hagala na araw niya, bla bla bla. Ganito yung pwedeng makuha mong bayad. Mag-post lang sila ng Facebook ads doon sa sa mga videos mo. So, siyempre, daw isa manggari. So, yan. Ano ba yan? Kwarta na baga. Yun, napaklik kita duman, napa-okay ako yun sa F1 lang may, i-accept mo itong notification baga. Yun, in-accept ko. After ka to, nawala man siya. Mana, so, customize ko pa si Facebook page ko. Nakakaduman ako sa professional dashboard. Yan, nag-i-link kung ano itong mga yan, duman sa account ko. Yun. Yun na ito. Kinagahan. Babay na sa Facebook page. So yun lesson learned. Anong moral sa video na ni? Dapat maging maingat kita sa pag-click sa mga man na link na nagpa-pop up sa tuyang Facebook or sa mga accounts ta. Mas iba ko sa Facebook, so iba pang social media accounts po. Yan to, yun. Yan. So, ngayon, grabe, ingat na ako. Sobra mapagalon mag-gibo ng Facebook page. Kapos, pagpupuyatan mo yan, mga interaction mo, mga engagement mo sa tao, yan, paghihirapan mo talaga. Kainayang lang, pero alam ko po na kaya tani, basta yaon ka mo, na ma-support po kay Kagala. So, yaon lang po ako para magatod po ng enjoyment, ng happiness and smile sa mga panok po nindo. Tapos itong mga lugar na nadudumanan ko, isi-share ko man po sa indo. Ngani na everybody happy. Yan. Ano nga ni pag si Kagala? Basta gala. All goods. Tapos na. All goods na. Tapos na. Salamat.